Mindanao Networks, higit-anim na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang Dzxl 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Bayanihan laban sa COVID-19. DCXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. 40 minutos makalipas po ang alas 12 ng magandang tanghali. Na bueno mga kasama, update muna tayo sa kasalukuyang nagaganap na virtual press conference dyan po sa Malacanang. At nakantabay si XL Radyo Man 4, Angel Ronquillo. Jengo Hejeng. Yes, Radyo Man Rod, nagpapatuloy nga itong virtual press con ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, kung saan sinabi niya ay may bago na concession agreement ang pagitan ng gobyerno at Manila Water at Maynilad, kung saan ay tinataguyo dito ang interes ng taong bayan. Ito ay base na rin sa mandato ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay niyan ay guest itong si Department of Justice Secretary Menardo Guevara para nga sa mga katanungan hinggil dyan. Guest din ni Spokes itong si WHO Representative Dr. Arabindra Abaya Singh at itong si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Mga kasama, pakinggan natin ang kapatuloy in a press conference. Will the government still file cases against the said company for its alleged onerous 1997 contract with the government? Thank you, Yusek Rocky. Doon sa new concession agreement ay merong provision doon about yung waiver ng mga claims. No? At the same time, when this revised concession agreement was executed, meron din kasabay na deed of settlement yan, no? And release na pinirmahan din by both sides. But this release pertains only to the claims arising from the contract itself, no? Like for example, yung mga inaward ng Singapore Arbitration Tribunal ay wini-waive na, no? And any other claims arising from the old concession agreement. But if you are referring some to, for example, criminal liability, that is a totally different matter, and that needs further studies, no? And besides, somebody's got to put up the complaint before the Department of Justice or before the Office of the Ombudsman. Right now, we have not heard of any party who has filed or is attempting or thinking of filing something like that with the Office of the Ombudsman or with the Department of Justice. Opo, Secretary, tanong po mula kay Salarina Monte ng Manila Shimbun. Secretary Guevara, what are the main features daw po of the new concession agreement with Manila Water? Are they no longer, same question po ni Sama Medinilla. And when do you intend to sign new concession agreement with Maynilad? Will the provisions be likely the same with that of Manila Water? Yusek Rocky, Secretary, I think the question has been answered in the presentation itself, no, para we can save time, no. Pero yung next question is, when will the revised concession agreement be signed with Maynilad daw po? Okay, the other concession agreement, no, with Maynilad, the negotiations with respect to that will start immediately. And we will be proposing essentially the same terms and conditions as those that were contained in the revised agreement with Manila Water. But of course, we recognize the fact na differently situated ang Maynilad compared to Manila Water. So there will be probably a lot of discussions also with respect to possible modification of the terms and conditions. Okay, Yes, Secretary, yung pong third question ni Salarina na sagot niyo na rin po, yung follow-up po niya, but will the government initiate its own complaint against the water case? Nawala po kayo, Secretary Guevara? Nawala po ang volume? Sec Guevara, nawala ang audio. I have already answered that question earlier. Already answered that question. Sec Guevara has answered the question. Okay, next question, please. Question from
nawala ka rin ng volume, Yusek. Pati ikaw nawala ang volume. Well, nawala ang volume mo, no? Mahina. Secretary, okay. Ayan, okay na. Go. Okay na. Secretary, tanong mula kay Belia Carriazo ng Daily Tribune. President Duterte daw po ordered FDA and Department of Health to authorize use of ivermectin. Is this true and confirmed? Hindi po, no? Ang nangyari is nag-meeting po nung Sabado ang IATF for almost 10 hours. And one of the agenda na na-discuss po yung ivermectin, no? At rineport po ni Yusek Domingo, yung Director General ng ating FDA, na meron na po nag-apply ngayon, no, for compassionate use ng ivermectin. So, pwede na pong i-process yan ng FDA. Hindi gaya dati na wala pong nag-a-apply. So, antayin na lang po natin ang aksyon ng FDA sa mga naisampa ng aplikasyon for ivermectin. Opo, yung tanong mula kay Rosalie Cos ng UNTV, ano daw po ang posisyon ng Malacanang sa issue ngayon ng Chinese militia vessels sa West Philippine Sea? Suportado ba ninyo ang pahayag ni DND Secretary Delphine Lorenzana na nagsabing dapat lumaya sa China, ang China sa teritoryo natin, at ano rin ang komento ninyo sa pahayag ng Chinese Embassy? Hindi po nagbabago ang posisyon ng ating presidente. Ito po yung kanyang nabanggit na salita sa UN General Assembly. Unang-una po, hindi po natin isasakripisyo, hindi natin ipamimigay ang ating national territory at ang ating mga exclusive economic zone. Pangalawa po, naniniwala tayo at pinanindigan natin ang arbitral decision na pabor sa atin. Pangatlo, ireresolba po natin ang hidwaang ito sa pamamagitan po ng mapayapang mga pamamaraan sang-ayon po sa UN Convention on the Law of the Sea. Ang posisyon po ng presidente, paninindigan natin ang karapatan pero hindi po ito isang bagay para tayo po ay gumamit ng dahas. Kampante po ang ating presidente na dahil nga po meron tayong malapit na pagkakaibigan, mariresolba itong hidwaan na ito. Opo, ang second question niya, sinasabi ng PhilHealth na kulang ang kanilang mga tao kaya hindi agad na proseso ang claims na dapat bayaran sa mga ospital. Ayon naman sa Private Hospital Association of the Philippines, napipilitan na sila magbawas ng manpower dahil nga kulang na rin sila sa pondo dahil hindi pa bayad ang ibang claim. So ano daw po ang gagawin ng pamahalaan para resolbahin ang suliraning ito? Matapos po ang 10 oras na pagmi-meeting ng IATF ng Sabado, nag-meeting pa po kami, 3 oras, kasama po si Executive Secretary at si Senator Bongo. At isa sa mga pinag-meetingan natin ay yung sa PhilHealth at nangako naman po si Director Gira na bibilisan niya yung proseso. Kasi meron nga po nagsasabi na dapat tanggapin yung proposal ng DBP na magbi-bills purchase, no? Or babayaran ng DBP ang mga pagkakautang ng PhilHealth tapos kukuha ng reimbursement sa PhilHealth. Ang naging posisyon po ni Dr. Giran, kung kumpleto naman ang papeles, bakit kinakailangan pang umutang sa DBP? So pinagbibigyan po natin ang PhilHealth sa gusto nilang mangyari, pero malinaw po ang sinabi lalo-lalo ni Executive Secretary Medialdea. Sa panahon ng pandemya, kinakailangan bilisan ang pagbabayad sa mga pribadong hospital dahil 70% pa rin ng ating healthcare capacity ay nasa kamay ng mga pribadong hospital at kung walang pondo ang mga pribadong hospital, wala rin silang kakayahan na gamutin ang mga nagkakasakit. At tinanggap naman po yung mensahe na yan ni Atty. Kiran. Thank you, Secretary Roque. Okay, punta naman tayo kay Mela Lesmoras, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque. For my first question about sa ECQ lang po, nabanggit nyo kasi sir sa inyong pahayag na for at least another week itong ECQ extension. Gaano po kaya kalaki yung chance na ma-extend pa ito? Ano po yung mga deciding factors natin? Well, gaya ng sinabi ni Yusek Vergere, no, pwede lang tayo mag-shift sa lower na MECQ pag nakita natin na nagkakaroon ng bunga o resulta yung ating pinainting na PDITR, no? Yusek Vergere, would you like to add? Yes, sir. Yun pong ating mga measures na ginagamit para makapag-de-escalate tayo ay ito po yung mga numerong atin pong nakikita araw-araw as reported cases. Plus, tinitignan din po natin syempre yung ating healthcare utilization. So, nung nag-decision po para i-extend ang ECQ, ang mga naging basihan po natin would be the healthcare utilization primarily dahil nakikita natin talagang nahihirapan ngayon ang ating sistema. Pag tayo ay nagkaroon uli ng assessment this coming for this week, titignan po natin ang healthcare utilization, ang numero ng mga kaso, pati na rin po yun pong ating PDITR strategies na pinapatupad natin lalong-lalo na sa mga local government units.
Opo. Thank you po, Yusek Vergere and Secretary Roque. Secretary Roque, doon naman po sa EQ8, gaano katagal po ba ang utos ng Malacanang sa ating mga LGUs para sa distribution nito? At ano po ang order ni Pangulong Duterte nga hinggil dito sa ating mga mamamahagi ng ayuda? Sa lalong mabilis sa panahon po. Ito po yung dahilan kung bakit nabago po yung pinirmahan ni Presidente. Dati-rati in kind, ngayon po silent kung in cash or in kind kasi nga ang gusto mangyari ng Presidente sa lalong mabilis sa panahon. Sana po itong linggo ito ay mapamahagi na yung ayuda na yan dahil ito po ay pangalawang linggo na ng ECQ. Okay, and for my last question lang, Secretary Roque, may talk to the people po ba later si Pangulong Duterte? Ano po kaya yung schedule na this week? Meron po kayong mga bagong vaccine supply na sasalubungin si Pangulong Duterte? Wala pong talk to the people mamayang gabi. Possible po sa Wednesday. At sinabi po ni Presidente na yung huling pagdating ng Sinovac, baka yun na rin po yung huli niyang pagsalubong sa mga bakuna, bagamat inaasahan natin na sunod-sunod na po ang pagdating ng mga bakuna. Okay, thank you po, Secretary Roque, at sa ating mga... Maraming salamat, Mela. Punta tayo uli kay Yusek Rocky, please. Yes, Secretary, tanong ni Red Mendoza ng Manila Times. Sabi po niya, na-interview daw po niya ang 2 patients sa parehong namatay na naghihintay sa ICU bed. Sa parking lot na ospital, isang COVID at isang non-COVID. Itong mga sitwasyon daw po ang patunay na may problema ang ospital at nagmamakaawa na sila na ayusin. Ano daw po ang reaksyon ng palasyo dito? Yusek Vergere, ang sinabi nga po ni Yusek Vergere kanina, talagang dinadagdagan natin yung mga hospital bed capacity natin. Bukas nga po yung 110 bed capacity sa Quezon Institute, among others. But Yusek Vergere? Opo sir, ito po ay naipakita natin kanina kung ano mga ginagawa ng ating pamahalaan para ma-decongest natin ang mga ospital. Katulad ng sabi po namin, nakapag-meeting tayo kaninang umaga, alas 11, with HPAC, with DILG, with MMDA, and the One Hospital Command. At atin pong ipapatupad itong mga pinakita nating interim measures, the immediate measures, ngayon pong araw na to hanggang ngayong linggo para ma-decongest natin ang ating mga ospital. Yung second question niya, Secretary, nasagot na po. Tanong po niya kay Dr. Abenyasing from Red Mendoza. Is it fair to compare the Philippines as having the most number of active cases in the Western Pacific region? And what does it say on the country's COVID response? Thank you, Secretary. I think I already addressed that question partially. The fact that a country reports a large number of cases is dependent on many factors. In the first place, it's determined by the population size, the testing capacity, the health system's capacity. So we know that there are significant differences among these between countries. So what would be more accurate is to look at the incidence rate or the number of cases per 100,000 or 1 million population. This would point to where the Philippines actually is. But again, there are multiple factors that affect the transmission in a country because countries are different from each other. And so we have to take into mind all of these factors when we are assessing how severe is the outbreak in a country. Right now, with the confirmation of 3 variants of concern in the Philippines, plus a variant of interest in the P3 variant, which was first detected in Philippines and Japan, the situation is being fueled probably to some extent by the widespread presence of these variants. So we have to look at it in this context, and that's what I was pointing to early on when I said that the increase we are seeing in the Philippines in the recent 2 weeks is not uniquely only relevant to the Philippines. We are seeing that kind of increase in many countries, and I'd also like to highlight that we are even seeing this increasing trend even in countries that have been doing extensive vaccination. So this is something that we need to bear in mind, and if I may use this opportunity, this is another opportunity that we need to reinforce that whether it's variants of concern or variants of interest,
we know that the minimum public health standards, when implemented fully and adequately, are adequate to interrupt transmission. So let us ensure that our focus is on that, so that we are not distracted by other issues, and ensure that we have a coordinated response to facilitate the full implementation of the PDITR strategy to limit the transmission and to take care of those people who require specialized care because of the onset of severe disease. Thank you. Dadagdagan ko lang po, no? Naka-flash ngayon po sa ating screen yung Philippine World Ranking sangayon po sa Johns Hopkins University. No? Sa total cases, nananatili po tayong nasa number 30. Bakit po tayo nanatili bagamat sumipa ang mga numero ng kaso sa Pilipinas? Kasi nga po, sa iba't ibang parte ng daigdig, sumipa rin ang mga numero. Sa active cases, from 21, naging 19 po tayo. Sa cases per 1 million, nananatili po tayong 134th in the world. At sa case fatality, talagang napababa po natin yan, nasa number 94 po tayo from 82. So yan po ang ating standing sa international community. Gaya ng sinabi po ni Dr. Rabi, sa buong daigdig po, tumataas ang numero dahil sa mga variants nito. Bayanihan laban sa COVID-19. DZXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Iyon po mga kasama, napakinggan ninyo ang virtual press conference ni Secretary Harry Roque ngayong araw ng Lunes. Kaugnay pa rin sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Nasa number 30 po tayo sa world ranking na hindi ho tayo gumalaw dyan. Bakit? Sabi ni Secretary Harry Roque, dahil lahat naman po ng mga bansa sa buong mundo tumataas yung kaso. Hindi lang po dito sa Pilipinas. Dahil nga rito sa mga bagong variants ng COVID-19. Na bueno mga kasama, 4 na minutos na lang po bago ang alauna ng magandang hapon at ang tabayanan ng tinig ng pag-asa susunod na para patibay ng ating immune system mga kasama ngayong panahon ng pandemya at pagtaas ng kaso ng COVID-19. Dapat may protection po tayo sa ating katawan para hindi po tayo kaagad-agad kapitan ng virus. At dapat mga kasama, mayroon po tayong iniinom na napakabisa at garantisado na po ito, proven and tested sa ating mga kababayan. Kaya sabi nga nila, patok po ito ngayon sa mga butika. Ang Xanthon Plus Herbal Capsule. Xanthon Plus Herbal Capsule mga kasama, mataas yung taglay po nitong antioxidant. Opo. At bukod dyan, meron din po itong anti-tumor properties na tumutulong iwasan din po tubuan ng bukol ang ating katawan at maiwasan din ang iba't ibang klase ng sakit. Xanthon Plus Herbal Capsule, mabibili na po sa mga butika. Available sa South Star Drugstore at sa The Generics Pharmacy mga kasamang Xanthon Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang yung may tatak na Doc Samaritan. Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Mga kasama, ito ang isa sa mga dapat po talaga nating iniinom. Ngayong mataas yung kaso ng COVID-19 para may protection po tayo panlaban sa pagkapit ng sakit sa ating katawan, especially ng virus. Uminom po tayo ng Mighty C. Alkaline na vitamin C po ito. Magandang kombinasyon din po ito mga kasama sa Xanthon Plus Herbal Capsule, ang Mighty C. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede po kayo mag-text sa DCXL 0927-499-1276. Again, 0927-499-1276 at hanapin si Pareng Ray Albesa o pumunta ng personal para bumili ng Xanthon Plus sa DCXL 4th floor Guadalupe Commercial Complex at sa Makati, tapat lang po ng MRT Guadalupe. Ngayon naman, mga kasama, kung kape po ang hanap po ninyo at makakatulong sa ating kalusugan at yung natural na kape, uminom ng Nature Soya Coffee. Napatunayan na pupwede itong uminom ang mga bata at matanda. Makakatulong din sa mga may nervous problem, maiiwasan ang iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer, buccal cyst at iba pa. Dahil ang Nature Soya Coffee may taglay na isoflavones katulad ng genstin at adenosine na lumalaban sa ibang anumang uri ng karamdaman. Nature Soya Coffee, ang kape na gagabay sa inyong kalusugan. At mga kasama, food supplement na epektibo ba ang gusto naman ninyo para sa mga may diabetes dyan? Yung mga may hypertension, marumi ang dugo,
na nagdudulot po ng iba't ibang mga sakit. Abay, nandito ng solusyon. Xanthon Plus Gold, mga kasama. Xanthon Plus Gold, mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling. Dahil ito po ay extracted mula sa ampalaya, may mangustin din, may malunggay, may garlic at spirulina. Xanthon Plus Gold. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede po kayo mag-text sa Dzxl Xanthon Plus Gold Hotline 0927-499-1276. Bayanihan laban sa COVID-19. DCXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Susunod na ang Tinig ng Pag-asa. Ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino. Ingat po tayong lahat. Stay safe everyone. Sa Pride Anti-Bac Detergent.